Hello mga kapsat! Welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para sa ganun ma-update kita sa susunod ko pang video. Paki-like and share na rin para marami tayong matulungan. At kung may katanungan kayo, please comment down below para masagot natin. So, ano nga ba ang topic natin for today? Ang topic natin ay mga tips para sa hindi marunong mag-English pero gustong mag-apply abroad. So, paano nga ba tayo mag-a-apply abroad or dito sa Hong Kong? Pero hindi natin alam ang mag-English. Hindi ako naniniwala dyan guys na hindi kayo marunong mag-English. Basic English ay marunong tayo. Diba guys? Basic English is okay dito sa pagka-apply abroad. Kasi minsan natatakot tayo guys na bago tayo magkamali sa pag-i-English or wrong pronunciation, baka mamaya pagtawanan tayo, okay lang yun guys. Kasi lahat naman tayo may kamalian sa pag-i-English minsan. Huwag kayong matakot guys. Kasi ang pag-i-English natututo naman tayo. Kung gusto natin matuto, kung gusto natin marami namang paraan, meron si Google Translator or mayroon naman dyan sa YouTube tutorial. Marami dyan guys, mag-search lang kayo. Ito ang mga tips. Kaya makinig ka at huwag mong i-skip tong video na to para sa ganun ay may makuha kang idea. So, una is maipasa nyo muna ang broker interview before you proceed to the employer interview. So, ito ang tip number 1. Review your resume. Kung ano ang mga nilagay nyo doon sa inyong resume, dapat alam nyo yun. Dapat memorize nyo yun. Kasi yun ang itatanong ng broker. Dapat alam nyo ang daily routine nyo. Kasi kung may karanasan kayo, alam nyo na ang isasagot nyo. Pero kung wala kayong karanasan, dapat alam nyo ang daily routine ng kasambahay. Lalong-lalo na sa mga first-timer na gustong mag-abroad or mga ex-abroad na gustong mag-apply dito pero walang second experience. Minsan yung mga ibang aplikante naglalagay sila ng mga experience nila pero wala pa silang karanasan. Pwede naman yun, pero panindigan nyo dapat mga guys. Kasi yun ang itatanong nila sa inyo. Number 2 is practice. Practice is make you better. Ika nga. Tsaka, sa paggawa ng resume, dapat tuloy-tuloy yan. Dapat memorize mo na yan. Kung may oras kayo, ilista yun guys. At tsaka, i-memorize nyo or maglista kayo ng possible na itatanong nila sa inyo. Tapos punta kayo dun sa salamin nyo, mag-practice kayo dun. Or dito, paulit-ulit na ibibidyo yung sarili nyo. Dapat guys, huwag kayong susuko na hindi sasabihin nyo, ay, ang hirap pala, ayaw ko nang gawin. Kung talagang may pangarap kayo or gusto nyo mag-apply dito, mga guys, dapat maglaan kayo ng effort. Kasi ganun naman talaga pagsubok muna bago ka magtagumpay, di po ba? Tip number 3 is manood ka sa mga YouTube tutorial. Marami dyan mga guys, ilista nyo. Kung may time kayo, ilista nyo yung mga possible na itatanong ni employer sa inyo. Tapos ipra-practice nyo. Alam ko itong 3 tips na ito ay effective sa inyo kung gagawin nyo. Marami kayong matututunan guys sa pag-search dito sa my YouTube tutorial. Hopefully nakapulot po kayo ng idea sa aking video na ito. Kung meron pa kayong maidadagdag sa ating video, please comment down below para sa ganun malaman ng mga ex-abroad or mga first-timer na gustong mag-apply dito sa Hong Kong or saan man sila mag-a-apply. So, ito lang ang aking video and bye-bye!